Yo, what's up mga kaibigan? Nalina tayo yung magkwentuhan. Ang iba't ibang balita sa mundo ng NBA. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. So, si Carmelo Anthony ay nakita natin noong free agency na lumipat sa Los Angeles Lakers kung saan magiging teammate niya ang kanyang longtime friend at rival sa loob ng court na si Lebron James. Noon nga ay may mga panahon na halos nasa same category sila mga kaibigan na mga matik ng first five sa All-Star. Ngunit medyo naiwan siya ni Lebron James. Ganun pa man, hindi naman ibig sabihin nito ay mahina na siya. All-Star caliber pa din nga si Carmelo Anthony noon. Sadyang wala lang talaga siyang sing-sing at mga MVP awards. Sa kanyang nag-iisang season sa OKC, siya ay nag-average ng 16.2 points at 5.8 rebounds per game bilang ang third option sa opensa. So decent numbers pa rin nga yan mga kaibigan. At sa sumunod na taon, si Melo ay napunta sa Houston Rockets kung saan siya ay nagtala ng 13.4 points at 5.4 rebounds off the bench. At matapos lamang ang 10 games, si Carmelo Anthony ay nakat sa team at wala nang kumuha sa kanya kahit na halata naman na kayang-kaya niya pa maglaro sa NBA. Hanggang sa sumunod na season ay kinuha na nga siya ng Blazers at dito ay muli siya nagpakita ng impact offensively sa team. Ganun pa man, muntik na nga daw siyang sumuko. Subalit nabigyan daw siya ng confidence ng anak niya at ng mga teammates ito na nagsasabi na hindi ka patapos. At minsan nga daw ay natanong siya ng kanyang anak kung bakit daw nasa NBA ang ibang players kahit hindi naman ito kagalingan at ikaw ay hindi. At sinagot na lang ito ni Melo na iba't ibang sitwasyon lang talaga. Ngunit ang mahalaga ay nakabalik na ngayon sa NBA si Melo at susubukan niyang manalo ng kanyang unang championship kasama si LeBron James. Napinakita ang kanyang buong suporta at sinabing tuwang-tuwa nga daw siya para kay Carmelo Anthony at buti na lang daw at hindi ito sumuko. Keep going, sabi ni LeBron James. Kahit nga kung mga kaibigan ay hindi ko din alam kung paano na bakante sa NBA ang kasing talented ni Carmelo Anthony. Dito na nga yata pumapasok ang politika ng basketball. Ngayon ay pag-usapan natin ang saglit si Klay Thompson na patuloy na nagpapagaling ng kanyang mga injuries. Hindi nga madaming clips ang nakikita natin dahil bukang ayaw nga ni Klay Thompson na magpakita ng kanyang mga workout sa media. Ngunit siya lang mismo ang nagpo-post ito sa Instagram. Ganun pa man ay nakakuha nga tayo ng update sa rookie na si Moses Moody. Ayon sa rookie ay nakakamangha talaga si Klay Thompson. Kakaiba nga daw ito sa personal at first time niya ito makita. Pinanood niya lang daw si Klay Thompson ng 20 minutes na ginagawa ang same shot ng paulit-ulit. At ang masasabi niya lang daw ay halos di nga daw ito dumidikit sa ring. So mukhang nagpapakita lang ito mga kaibigan na hindi talaga nawawala ang shooting ni Klay Thompson. Ang biggest question mark ngayon ay kung kakayanin niya ba na manatiling healthy at kung okay na ba ang kanyang conditioning at ang kanyang lateral movements. Habang sa ating huling balita, si Julius Randle ay pumirma ng 4 years 117 million contract extension sa New York Knicks kahit na available nga siya para sa 5-year 200 million contract. More than 80 million nga mga kaibigan ang kanyang binitawan at ang dahilan niya dito ay upang mabigyan ang pagkakataon ang Knicks na masign ng iba pang talented players. So very selfless act nga ang pinakita dito ni Julius Randle. Kahit na available ang malaking sahod, tinanggap niya ang mas konti upang mabigyan ang pagkakataon ng Knicks na makakuha ng ibang players na mahusay din upang matulungan siya. Ang mahalaga umano ay secure na ang kanyang pamilya long term sa New York. At 2 years ago nga daw ay ito talaga ang kanyang vision sa team na ito, ang mabigyan ng long term contract at makagawa ng isang winning team. So ayun nga po mga kaibigan ang ating mabilisang update ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit the notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po.